Pwede pahawak saglit ate? Saglit lang. Punta akong ban. Oo. Tagla po akong ban. Grasya po. Ano po ate? Oo. Hindi po ate. Hindi ma. Salamat. Ate, pwede po pahawak saglit ate? Ito lang ate. Ate. Tawag si mama ate. Oh, salamat. Sige ma. Salamat po. What's up mga Choy? Welcome back to our YouTube channel. May panibago kaming video. Yoho! May special guest na kami, si Lyle. At ito si Channel Lamid. Joyin! Ay gagawin mo! Yeah! Huwag na tayong paggalin, mag-start na tayo. Iangat mo na ninyo, iangat nyo na! Hey! San Carlos, California. Sabi ng ano ko. Kasi uuwi sana ako sa kaibigan ko. San Carlos, California. Galing po akong Cavite. Cavite? Oh. Dito yung sa Cebu, sir. Cebu? Cebu ba to? Oo, Cebu to, sir. San Carlos, California, ma'am. Yung welcome to Hotel California. Yung Run. Nakakuhan ka San Carlos, California. Magaling kang kupal ka. San Carlos, California. Ate, pwede po hawak saglit ate. Ito lang ate. Hawak saglit ate. Kaya kunin ko, may tumatawag ate. Tumatawag si mama ate. Pwede saglit lang ate. Lama, hindi po ako makapunta ng San Carlos, California. Mapunta ng San Carlos, California Kasi kumuha ako ng pera. San Carlos, California. Punta ako ng kanon. Salamat, sige ma. Salamat po. Magaling kang kupal ka. Okay. Oh, ba't may pera to ate? Hindi ako humingi ng pera ate. Ay, binigay yan ay. Kanino ma'am? Hindi ako humingi ng pera ate. Nagtanong na ako sa iyo ate kung saan yung San Carlos, California. Yung ate Welcome to the Hotel California. Yun ate. Sige, salamat ate Kuya, asa padong barili kuya? Barili? Ito ra. Bukyol. Ato sa may Mercury. Mercury. Kasi patungo kasi akong galing ako ng Leyte. Pumunta ako Punta dito. ka ng Barili? Barili, Sige. Sa may Mercury. Ito. Sige. Tawid ka sa kabila. Punta ron. Kuya, pwede pahawak ka saglit kuya. Hindi ka ako makahawak. May tumatawag Magaling kang kupal ka. Saglit lang kuya. May tumatawag. Hello ma. Tagal pa ako makauwi ng Manila ma Kasi naskasya ako. King ko diskasya po ako sa motor. Matagal pa ako makauwi. Uwi ako dyan kapag may na ako. Yes, Daddy. May biyahe na. May bagyo kasi May bagyo kasi Kasi may bagyo Magaling kang kupal ka. Bagyo. Uwi na ako dito. Ba't may pira kuya? Ayun, kayo. Ha? Ayun. Hindi ako humihingi ng pira kuya. Hindi yun. Hindi sila nagbulog dito. Di ba? Ano yan? Sa tubig yan. Ayun. Ba't may pera? Ayun, dalawa Totoo ba ito kuya? Hindi ako humihingi ng pira. Yeah, sila lang yun. Yun, dumaan dito. Ano yun
Salamat kuya. Hindi ako humihingi ng pera kuya. Salamat. Magaling kang kupal ka. Ate, pwede po ba magtanong, saan po dito yung papuntang Cavite? Cavite. Cavite. Masakay kagkuan. Ano po sakyan ko? Kasi galing ako ng Davao eh. Cavite ba? Sakay Cavite. Galing akong Davao. Cavite dito. Cavite ba yun? Negros? Asan na ato? Ah. Ate, pwede pahawak saglit kasi may sugat ako. Di ko may tumatawag kasi ate. Akin na sasagutin. Ay, wag ate. Ha? Pwede pahawak saglit ate? Saglit lang ate. May kuha ng kwarta. Cavite. Di ba nasa Hello. Kalapuano sa Kagabalaban? Hello nga. Punta po ako ng kuha. Ano? Saglit lang. Punta ako nga. Saglit lang. Ano po? Kasi wala pong ano. Grasya po ako kumain. Ano po ate? Hindi po ate. Hindi ma, salamat. Salamat. Salamat ma, sige. Thank you. Okay. Thank you. Maraming salamat. Ba't may pira to, te? Huwag ate, sa ano ko to, ate? Sa tubig ko to, ate. Nagunit lang ko. Hindi ako humingi ng pira, ate. Nagtatanong na ako kung saan pupunta, Cavite. Ba't may pira, ate? Ewan ko, nilagyan nila ng pera. Kuya, saan po dito papunta ang Albay? Kasi galing po ako ng galing po ako ng Davao. Ano saan na? Na disgrasya po ako, hindi ko makauwi ng bahay sa amin sa Manila. Saan po papunta ang Albay dito? Ano? Albay. Albay? Albay. Iwan ko. Albay? Pupunta ba doon ng Albay? Kuya, pwede po hawak ka saglit ka. May tumatawag kuya. Hindi ako kuya. Ganyan kuya. Kasi na ako Ito ka to siya, kaya skipin ka mo to? sakit pa ng gamot kuya. Pwede po magtanong kuya, saan po papunta ditong Jargao? Jargao. Galing po kasi ng Manila eh. Pupunta ako ng Jargao. Jargao daw sabi. Walang Jargao dito. Kung Argao, paano to? Jargao sinasabi na eh. Grasya kasi ako eh, hindi ko makauwi ng pati kamay ko. Kuya, pwede po pahawak saglit ka. May tumatawag kuya, saglit lang kuya. Magaling kang kupal ka. Kuya. Oh. Okay. Hindi po ko makauwi ng Jargao. Hindi po ko makauwi ng Jargao kasi sige. Sige kuya. Sige. Okay, thank you. Magaling kang kupal ka. Oh kuya, ba't may pira to kuya? Ay, hatag. Ha? Hindi ko humingi ng pera kuya. Ano to? Nalagyan to ng tubig ko kuya. Ba't may pera to kuya? Nag-aas lang ako sa'yo. Saan? Jargao. Kasya rin. Pwede pahawak din. Pwede pahawak ka diyot. Pahawak saglit. May tumatawag ate.
Ay, saglit lang. Hindi ko makuha kasi sakit yung kamay ko. Scratch siya. Hello. Ma, oh. Hindi ako makauwi ng Manila kasi nadisgrasya ako. Oh. Hindi ako makauwi kasi nagbuhat lang may social experiment na ang kami natin. Tara ang kami natin. Satisfied! Satisfied na kayo sa aming videos! Satisfied kayo, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video! Ito yung mga sugat ko. Laban lang. So, shoutout muna. Shoutout sa nanonood ng vlog namin. Shoutout sa tanan nagpa-shoutout. Shoutout ko sa akong mama, ng papa, ng kuya na ko. Nasa Bohol, ng Haruka, ng Ate Leleng. Siyempre, mga po. Sige, thank you. I love you, nyo tanan. Hey! Shoutout din ko din mga Medina pamilya, akong mga papa, ni ate, Ipsay, mga idol. Shoutout to John Erickson Pertes, Jamard Pham, Julian Amard Asejo, Avila Reniel, o ni Jamaica Messi Bungay. Shoutout ni Jelmy Mendelano at Ate Jelly, ni William Parron, o ni Lebron. Dati man po shoutout ko si LJ Dileserna o si Clay. Thank you sa sponsor Kaningan sa South, makinig at Dakit Barili. Thank you. Say, like, share, Subscribe! Just comment, man! bye guys. Right down, Masuga tayo! Parang Harley at Joker ang galawan.